Hi mga karabit, ngayon ay magmumukbang tayo ng ulo ng rabbit. Crispy ulo. Ayan o. Bali meron tayong 5 crispy ulo, tapos fried na kamote, tapos patatas. At kasama ko pala yung asawa ko. Hi. Ano pangalan mo kasi? Huh? Shucks, galit. Si Jessa, yung asawa ko. Baka magkamali kayo. Asawa ko to ha. Kapatid niya ako. Start na tayo. Ito. Muna. Ayan, medyo malaki yung ulo. Oops, syempre may kanin tayo. Kanin. Dahil sa baso ah. Hindi naman. Ito. Mang Tommy. Yan. Okay, ngayon titikman natin yung ano. Yung tenga niya oh, crispy oh. Firm. Sasana na yun. Mang Tommy. Sawa oh. Mas masarap pa to kaysa dun sa crispy ulo ng baboy. Talaga? Ayun oh. Sobrang crunchy ng tenga niya. Tama yun oh. Tapos sausaw mo sa Mang Tommy. Sarap. Patatas. Gutom na gutom ka. Masarap to oh. Mas masarap talaga to kaysa doon sa baboy. Oh my God. Sarapin. Gutom na gutom ka na. Sarap na ano. Lambot pa oh. Biyakin natin ito. Ito masarap na part yung dila. Ayan oh. Dila. Sabi, yung mata oh. Dila. Sabihin mo yung mata. Lambot ng dila. Sulit na kahit isang ulo lang oh. Pagkakaprito nyo oh. Tapos, may isipan nyo pang itapon yung ulo ng rabbit. Sayang oh. Tapos may mga nagtatanong kung bakit ang dami naming ulo ng rabbit. Kasi kapag naglilitsyon kami, hindi namin sinasama yung ulo. Ano pangit tignan. Ma-disappoint yung kakain ng rabbit, di niya nakainin yung litsyon. Kahit masarap, kung may ulo. Ito na lang ginagawa namin oh. Mantakin mo, 5 ulo, di ibig sabihin 5 na yung nilitsyon namin dyan. Hindi. Ayun. Bunto no? Mga karabit eh, yung mata niya oh. Ano mo yan? Yung mata oh. Ali, gusto. Ano mo, ayaw mo na? Hindi, para sa'yo talaga yan. Para lumilayo pa yung paningin mo. Kaya tayo mayabong mata eh. Hindi ah. So, yun na yun, no? Kita nyo naman, no? Nakakain talaga ang ulo ng rabbit. Ano yung sabi nila walang laman? Eh, no? Kita mo naman, no? Yung isang ulo lang. Ang daming laman.
So itutuloy na lang namin tong pagkain namin. At least nakita nyo na nakakain yung ulo ng rabbit. Okay mga ka-rabbit, maraming salamat. No? Thank you. Thanks for watching! Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like and subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated sa aming mga susunod na video. Maraming salamat!